Hello mga Yenians, good morning, this is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the bell button para ma-update sa video ni upload ko. Ang mga Yenians, nga pala, ang vlog natin ngayon is i-vlog natin yung Barako na repo. Pero ito mga Yenians, gusto nyo mo kumuha, andito ako ngayon sa Superbike. Superbike mga Yenians. Kung gusto nyo kumuha mga Yenians, ito, ano man yan, sulit to, sulit. Kaya bisitahin nyo dito sa may dito lang sa may Lingayen, Pangasinan, dito sa Barangay Tonton. Ngayon, papakita ko na sa inyo kung magkano at yung Barako 2020 model na repo. Ngayon, just keep on watching. Tara! Dito tayo sa Superbike. Dito lang sa may yan, sa may Barangay Tonton, Lingayen, Pangasinan. Ngayon, yung way niya, Tautang Bidmali doon. Tapos dito mga yan, pupuntang bayan ng Lingayen. Dito lang siya mga yan. Tapat lang siya dito sa may may Gumapos Dental Clinic. Yan. Tara naman yan. Yung mga yan, ito yung Barako, yung cash niya 71,900. Kung gusto niyo naman ng hulugan, yung down payment niya is 2,743. Tapos ang monthly niya sa 36 months is 3,761. May rebate siyang 650, kaya ang babayaran niyo na lang pag update kayo magbayad is 331 na lang, 3,111. Ganun din mga Yenians, bali yung niya, yung may na siya, meron na siyang plaka original. Papakita ko lang yung mga Yenians, yung plaka niya. Ayan mga Yenians, may plaka na siya. Original to original ang plaka niya. Kaya mga Yenians, ito yung Barako 2020 model. May dalawang shock siya dito. Tapos yung na-vlog ko naman itong gulong niya kung anong size nito. Ganun pa rin, 1.6. Tapos yung din 3 by 17 dapat ang gulong niya. Sprocket niya 33. Ngayon yan. Ngayon yan, yung pala niya. Meron siya dito meron ditong electric start. May nakagandahan niya, electric start. Bukod sa kickstart, ibang Barako kasi, ibang Barako kickstart lang. Ito siya meron na siyang meron na siyang electric starter. So ngayon yan. Ngayon yan, yung takbo niya pala is 612 pa lang. Kaya murang-mura na siya ngayon. Kung siya kumuha dito mga yan, dito lang sa Superbike. Ayan yung Barako. Barako 2020 model. Ayan mga yan, Ayan mga yan, Ayan, yung electric start. Kawasaki. Ayan. Mura-mura na yung mga yan. Ayan, may plaka na. Ayan, ito yung Barako. Ito yung mga yung barcode niya. Kasi may plaka sa mga yan, may plaka. Ang ganda na. Ayan mga yan. Barako. Murang-murang Barako. Ito yung barcode niya mga yan. Ito yung sticker ng niya. Pag may plaka ka lang kasi may sticker. Ito yung sticker ng plaka niya. Ayan mga yan. Ay mga Yenians, Barako 2020 model. Kung saan kumuha mga Yenians, repo 600 plus pa yung takbo niya, 3,1 yung monthly. Tapos meron na siyang electric starter. Hindi lang siya kickstarter. Tsaka ang kagandaan mga Yenians, may plaka na siya. Okay mga Yenians, salamat sa panonood. Sana sa buti kayong kalagayan. God bless everyone. More power. Kung gusto yung kumuha nito. God bless you everyone, and salamat po, and bye-bye!